Ayan na mga kasinag. Saan ka pupunta? Ayan na. Yun, habulin mo. Yun, galing. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Andito pala si Mrs. mga kasinag. Ayan Ayun naman dyan. Nagpapakain ng baboy mga kasinag. Pero kanina, andito si Bagwis. Narinig ko. Saan? Andito nga. Sabi na. Asan ka? Wala pa akong bibigay sa yung pagkain. Hindi ko pa natitingin yung trap sa daga. Asan daw ito? Asan ka, Bibi Bagwis? Asan daw yun? Nasa itaas yata ng niyog. Mga kasinag, meron pala ako ditong yung pagpakain sa kalabaw. Shoutout pala kay Jameson Barakel, yung kagrupo ko sa Team Lakas. Shoutout kay Jameson. Dinalhan niya ako mga kasinag. Papalaguin ko ito para ipakain kay Magayon. Ayan, paborito ito mga kasinag ng ng kalabaw. Ayan. Ayan mga kasinag, samahan niyo muna ako at tingnan natin trap ko sa daga doon sa rawis. At para may maipakain tayo kay Bagwis. Bye. Hindi ko naman ipakita sa inyo mga alaga kong baboy at hindi pa nalilinisan ng maayos. Mga kasinag, andito ako sa rawis. Kasama ko si Pitoy. Pitoy! Ayan ang mga kasinag si Pitoy. Ayan. Ang pitoy-pitoy na makulit. May tinaan akong trap sa daga dito mga kasinag. Ay dito. Ay sa akin dito ngayon. Natin kung may huli. Wala. Zero. Walang huli. Ito sa kabila. Tingnan naman natin yung dito. Saglit lang Pitoy. Wala rin. Wala na yata daga dito. Ayun mo kasi dalawa na, zero. Baba tayo, baba. Ito, meron pa dito mga kasinag. Meron dito Ayun, meron. Ayan mga kasinag may huli. Okay. Paano pa ngayon? May pagkain si Bagwis. Pitoy. Hoy, Pitoy. Kulit-kulit ni Pitoy mga kasinag. Dasmag dyan sa damuhan. Aray. Ang apak pa ng chinilas. Ikaw talagang Pitoy-pitoy ka. Dito pala, mayroon pa dito. Tingnan natin. Yun, may huli pa rin Okay. Ayan mga kasinag Nakadalawa. Nakadalawa tayo mga kasinag Yung itinaan ko dito na 4 na trap hindi na zero. Nakadalawa tayo mga kasinag. Puntahan ko naman yun nandun sa taas. May itinaan pa ako doon sa taas 4 pa yun mga kasinag. Ayan, akyat tayo dito mga kasinag. Kasama ko si Pitoy. Sige abandi. Sige. Banti. Sige.
Kapag hingal mga kasinag, agang-aga hiningal ako pag ahon dyan, palibas at ahunin. At tingnan natin nandito kung may huli. Ay wala. Walang daga dito. Walang huli. Yung natin sa taas. Dito. Tingnan natin dito kung may huli. Uy! Umang! Wala. May isa pa dito. Tingnan natin kung may huli. Okay! Mga kasinag. Laki. Ayan o, ang laki. Nakadali tayo. Isang malaki Dito sige nga. Hindi ka magganid. Ayun mga kasinag. Yung tinaan ko dito sa taas, hindi naman na zero. Nakahuli siya ng isang malaki. Tapos doon sa baba, dalawang maliit. Bali tatlo yung nahuli natin ngayon. Napakain ni Bagwis. Ayun mga kasinag, update ko lang kayo maya ha. Pakainin natin si Bagwis pagka uwi ko dun. Ayun mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Ayusin ko muna itong magpakain ni Bagwis. Ayun. Ayusin natin itong mga trap na ito mga kasinag. May umang pa. Ayun mga kasinag laki ng umang. Pakain ko kay Bagwis to. Malaki. Ayun mga kasinag, pakainin natin si Bagwis. Tawagin natin dito. Bagwis! Namaos na pati ako. Bagwis! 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 Umalis yata. Umalis yata si Bagwis mga kasinag. Bagwis! Kanina nag-iingay dito, ngayon wala na. Puntahan ko daw doon mga kasinag. Pakita ko itong bahog para umuwi siya dito. Bagwis! Bagwis! Nawala. Lumaya siguro mga kasinag. Tingnan natin doon sa kabila. Wala. Anong punta yun? Hindi ko alam kung saan punta ng mga kasinag si Bagwis. Tingnan natin dito. Pag wala dito, lumayas na yun. Bagwis! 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 Andun sa kabila mga kasinag. Andun ang huni. Hindi
Ikaw, sigaw doon, di nakasagot. Ngayon, naririnig ko doon humuhuni. Bagwis! Bagwis! Ingay naman ng mga aso na yan. Siging away. Bagwis! Aso yata inarinig ko mga kasinag. Hindi si Bagwis. Bagwis! Oh, si Bagwis nga. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Ayun, oh, ayun. Bagwis! Bagwis! Pasunurin ko dito mga kasinag doon sa may kinakainan niya. Dito natin pakainin mga kasinag. Pasunurin natin dito. Kakagulo ng mga aso dyan. Bagwis! Ayan na mga sinag. Saan ka pupunta? Oh, halika. Ito, pagkain mo. Ito, Bagwis. Halika. Dali. Ito yung pagkain mo. Ito yung pagkain mo. Halika na. Opo. Halika na. Bagwis. Halika na. Opo, alam kong gutom ka na. Ano? Ano po? Gutom na ang bibi Bagwis. Gutom na. Isilid na natin dito yan. Yung pagkain mo. Opo, isilid ko na dito. Isilid natin dito sa sako ha. Ano? Opo. Sige na. Saglit lang ha. Okay, saglit lang.
na oh. Oh, ito na oh. Ayan na. Oh. Yun oh, yun habulin mo. Yun, galing. Huli. Walang kawala. Wala nang kawala yung daga na yan. Opo. Ano, patay na yung daga? Ha? Opo. Patay na ba? Patay na? O sige na, dali mo na sa itaas ang puno yan. Opo.
Mabigat yata yung daga mga kasinag at patalon-talon lang si Bagwis, hindi na nalipad. Ano, hindi ka na nakalis dyan sa damuhan na yan. Ha? Dali mo na sa itaas ang puno yan. Sige na. May gagawin pa ako. Yun. Ayan mga kasinag, nakita nyo naman, umalis na si Bagwis. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Mga kasinag, salamat talaga ng marami.